larga bula, sa nagatuyok, nagasiga ang mata sa naglantaw, wala, larga bula, lakot-kutan ang imuha, hanton mo barog, ug mo siyagit, ay, bugha na gyud siya. Allah hulbot bira, paksit, paksit yun. Ay, hindi ka paksit, ato yung imnon, atong sulayan, ang pinakalami, sa katapusang Smirnoff Mule in 3, 2, 1, paksit. Shoutout muna tayo kay John Ray Montemayor, dyan sa may Tapon Dumanhog. Shoutout to you, part. Kumusta? Ikaw na talaga yung pinakababaero dyan. Noon pa, pero ngayon hindi na. Shoutout to you, John Ray Montemayor, Tapon Dumanhog, Cebu. Yeah! At siyempre, shoutout to you, Jimmy Pisalbon, diha sa Lamatabay, Santa Cruz, Ronda, Cebu. Jimmy Station, diha sa may Buntod, Calvario, Purok, Jimmy Station. Shout out to you, Amigo Dudong. Grabe, ikaw na ang pinakalupit na lalaki, Dudong. Grabe. Good luck. Shout out din sa yung pinakamagandang asawa. Wow! Ayaw na! Bad na! What? Sa pula sa puti, color yellow. Kanamit gid. Dami aoy. Dami sa balot eh. Namit gid. Super yummy. Ang sarap.
This is my red car. And this is my white car. Woo! Combination, color yellow. Suga, oy! Suga! Gago! Wow, grabe, oy! Unique, grabe. Sasakyan na lumilipad. We. Wow! Wow! Talo yung malaki, natalo. Ops, ang lakas talaga ng puti. Ops, sa kula sa puti, ang color yellow. Yummy. Ang sarap talaga ng Smirnoff. Ang gupit. Ang sarap ng Smirnoff. Subukan natin. Grabe. Ang lupit. Grabe, sobrang tamis. Smirnoff talaga. Smirnoff Vodka Mule. Smirnoff Mule. Ang sarap talaga. Isa pa. Ang tamis talaga. Pang ladies drink, katulad ko. Grabe ang sarap. Balot naman tayo, balot. Red horse paday. Ang sarap ng sabaw. Parang lansiyaw. Damit gid, ang lupit. Grabe. Grabe, ang yummy. Super yummy. Grabe, ang sarap ng balot. Ang sarap. Smirnoff Mule na. Smirnoff Mule. Grabe. Grabe, ang sarap. Wow naman! Wow! Jollibee topping. Lagyan natin ng masarap na suka. Ayan na. Ang sarap. Are you ready to get to rumble? Andito na. Sasakay ng white car. Puting sasakyan. Grabe, halanga. Sobrang lupit. Grabe. Sobrang anghang. Grabe, super namit gid. Grabe gid ito. Super ang angas ng anghang. Grabe. Marami agi ba? Ngayon, nalipon ko sa Smirnoff. We. Sikreto kay Gigo ba? Grabe, kalami super namit gid. Manami talaga ito. Iba talaga ang sikreto ng Smirnoff. Kahit hindi pa naubos ko yung isa. Natamaan ako. Sobrang lamig. Ang sarap. Grabe, ibang tama talaga. Halak ka. No.
Ang bilis talaga ng pula. Siguro, malaking makina to. Ito, maliit kasi maliit lang kasi ito malaki. Sige, subukan yung matira matibay. Gago! Grabe talaga ang pula, oh. Lumilipad. Nauna talaga yung puti. Malakas lang tumakbo yung puti. Minum. Ano naman? Smell of mule. Ang sarap mo talaga, girl. Grabe. Ang sarap mo, girl. Grabe ang lupit. Ano to? Smirnoff Mule, 6% alcohol, volume, 330 ml. Kaya ko to, kaya. Ito talaga pang ladies drink. Grabe, sobrang tamis. Maliit lang yung volume niya, yung alcohol niya, 6% alcohol. Kaya. Mahina to, mahinang nilalang to. Kaya to. You serious? Grabe. Ito na naman isa. Buksan na naman natin. Ang lupit ko talaga. Grabe. Iba talaga ang lasa. Iba talaga ang sarap ng Smirnoff Mule. Suka muna tayo. Anghang. Grabe. Grabe. Grabe talaga. Ang lupit. Larga bula sa nagatuyok, nagasiga ang mata sa naglantaw, wala larga bula, lakot-kuta ng imuha, hanton mo barog, ug mo siyagit, ay, bugha na gyud siya. Ala hulbot bira, paksit, paksit yun. Tang na, bugnawa, grabe iyak. Alam niya, ganun bugna kayo, atong abihan, sampulan to in 1, 2, 3, let's go. Do it! Let's go. Paksit yun. Hindi ka paksit, ato yung imnon, atong sulayan, ang pinakalami sa katapusang Smirnoff Mule in 3, 2, 1, paksit! Kumba! Upat ka botilya! Sa nasa, wag i-challenge, sige pa! So, daghang salamat sa iyong paglantaw o pagsunod o pagsuporta sa kuang gagmay nga mga kabuang. Daghang salamat sa iyong pag-subscribe. Don't forget to like, share, and comment down below. At i-hit nyo po yung notification bell para update kayo sa lahat ng mga bagong video ko. Woo!